is Dr. Gigi Sunga from Mike and James Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Sunga. Alright, so how to simplify innovation in your business. Innovate your business. 6 reasons why you should start your own business. As much as possible, you apply. Diba pag sinabing try to be innovative, okay, so innovate your business. Para kasi yung mga ibang business owner, nalulula sila. So merong fear, merong hindrance na pumipigil sa kanila to do that. Kasi nga ang common perception natin pagka sinabi nating innovation, you need technology, you need application, you need software, and you need money, you need experts, di ba? So, yan yung mga requirements. Kaya, so yung iba, parang hindi ko kaya mag-innovate. So, yung sinasabi nila, parang hindi kaya ng negosyo ko yan. Or, parang it's not yet time, okay? Or, mag-ipon muna ako ng pera. So, something like that. So, hanggang sa hindi na sila makapag-implement ng innovation sa kanilang negosyo. Right? So, after the lockdown, let us, okay, apply innovation in the simplest way you can sa inyong business. Depende sa budget, depende sa inyong negosyo. Okay? So, paano nga ba? Alright? So, let's get your coffee. Mag-coffee po tayo. And keep safe everyone sa pinagdadaanan natin. Kaya natin yan. God is still in control. Ako naniniwala ako, just that simple line na everyday iniisip ko siya that God is still in control. Sa lahat ng mga kausap ko, alam nyo, may mga nagpapacoach pa rin ngayon sa akin. Sila ko lang sinasabi sa kanila, God is still in control. Right? Okay? So, define muna natin ang innovation. So, according to Google, ang innovation is you are offering new product, new services. So, you're bringing change or transformation to your clients, to the community, to your customer, right? So, pero yung mga changes na yan, paano nga ba natin magagawa? And yung pinaka-maliit na paraan that we don't need to spend much money, we don't need to buy software na medyo mahal, we don't need to hire super expert, okay, para lang magkaroon ng innovation sa ating company, okay? Alright, so what are the different steps para ma-apply natin ang innovation in its simplest form sa ating businesses, whether you have small or big business, alright? So, first, you need to identify what is that existing problem. Alam mo, minsan kasi sabihin nila, mag-innovate tayo. Hindi mo naman alam saan ka part ng business mag-innovate. So, we have to know that. Hindi pwedeng basta lang nag-innovate. Wala kang target na baguhin. So, kailangan malaman mo in which area ako mag-innovate. Saan bahagi ng aking negosyo. For example, right? For example, the management. Okay, management part. Nakita mo na parang maalis yung mga tauhan mo, yung mga customer mo, hindi nasisiyan kasi merong mga comment na something is wrong with the management o yung manager mo mismo, tingin mo may kulang sa kanya. So, that aspect, the management aspect, yun ang i-innovate mo. Alright? So, simpleng paraan ng innovation. So, anong gagawin mo? There are different options. So, one option is pwede kayong magkaroon ng mentoring program. So, ikaw, alam mo, dapat gagawin, but you are busy with other things, employed ka pa rin, o kaya meron kang iba inaasikaso. So, magkaroon kayo ng mentoring program ng manager mo. So, meet mo siya every morning ba, tawagan mo, or in the evening, or weekly, mag-usap kayo, you mentor. Diba? Gawin mo siyang project na I'm going to mentor you. So, meron tayong mentoring hour, meron tayong mentoring time. So, para magkaroon ka ng input. Hindi yung kasi minsan, hinire mo siya manager, tapos na. And that's it. Diba? So, kailangan mini-mentor natin sila. Ano yung dapat nilang gawin? Okay? So, ano yung dapat na traits na meron sila? Right? So, second na pwede natin gawin is, bayaan mo siyang attend ng seminar. Pati naman seminar, sponsor mo. What is 5,000 sa seminar, diba? And that's innovation. So, hindi lahat ng mga may-ari ng business nagpapa-attend ng seminar. Yung mga manager, hindi lahat yan pinapa-attend nila ng seminar kasi natatakot sila. Baka
umalis din, di ba? At least natulungan mo na lang siya, di ba? Or magamit niya man muna, lagyan ng contract, for example, 1 year, di ka pwedeng umalis, di ba? So, ayaw mo makarinig siya ng bago, ayaw mo makarinig siya ng mga inputs or insights coming from experts. Okay? Or pwede rin naman na i-require mo siyang manood ng mga videos about management, di ba? Bigyan mo siya ng assignment. Okay, every day, 30 minutes, dapat nanonood ka sa YouTube channel o nagbabasa ka sa, nag-search ka how to become a good manager. Right? Or once a month, ibilan mo siya ng book about management. So, these simple things are example of innovation sa iyong small business. You are innovating. Okay? Alright, so second naman na nakita mo, baka yung management okay naman. Doc, ang problem ko kasi people management. Lahat tayo may problem sa people, okay? Alam nyo, kakaunti lang ang mga tauhan ni Doc. Mostly part-time, pero minsan nagkakaroon pa rin tayo ng mga problem. So, common niya sa tao eh. Common niya sa mga empleyado na magkaroon ng problem. So, dun papasok yung innovation. What is your innovation? So, you identify, magkaroon ka ng parang usap sa kanila. Alam mo yung, sabi ko nga, meron akong isang hawak na company sa Manila as their consultant. Sabi ko sa may-ari, may kitang intentional na once a week, may nakakausap ka, at least 2 sa kanila. Para malaman mo lang yung background, ano yung problem. So, you try to research also. Magkaroon ka ng background checking or analysis, di ba? So, para makapag-implement ka ng mga new policies. So, doon tayo, mag-implement tayo ng mga simple, innovative guidelines. For example, may mga empleyado kang married, okay? May mga anak na maliliit. Pwede yung flexi time, okay? Or pwede output-based muna. Di ba? Uso na ngayon, work from home, output-based muna. So, try to have an innovation. Di ba? So, depende sa needs ng yung, hindi lang depende sa needs ng yung customer, depende sa needs ng yung mga tauhan. So, ikaw pa lang siguro magkakaroon ng ganung project. So, at least, it's an innovation, ang people management. Or pwede kayo magkaroon ng, siguro, weekly gathering, weekly devotion o daily devotion bago magtrabaho. Meron akong kakilalang engineer, meron siyang construction firm. Every morning talaga, nagdi-devotion sila. Nag-exercise. Diba? So, it's motivating your people. It's pushing that energy na nasa kanila. Diba? So, something like that. So, may mga pwede kang gawin sa iyong mga tauhan. Meron kang pwedeng i-implement. Malilit na bagay. You don't need that software. Okay? So, sa tao mo pala, magsimula ka sa kanila. Alam niyo, minsan kasi ang problem, hindi naman kinakausap kasi ng mga boss, mga owner, mga empleyado. Minsan wala nang time, di ba? Ba't hindi mo kakausapin part ng family mo yan, di ba? Baka mamaya, birthday niya pa, doon mo siya pinagalitan, di ba? At least meron ka man listahan ng ano mo, pati mo sa secretary mo, kasi may birthday ngayon, di ba? Just a simple greeting it's a big thing para sa kanila. O sabi, binati ako ni boss. Di ba? And try to see kung may mga nag-aaral ba silang anak. Baka pwede kang magkaroon ng mga loan program. Baka pwedeng i-subsidize mo kung maayos naman siya empleyado, matagal na siya empleyado. Alright, so that's on people management. Alright? And third naman, so try to see ano pa rin problema when it comes to your products or services. Okay? So dyan ka maglagay ng innovation. Kasi eto na yung client base. Eto na dito na kinoconsider mga kliyente. Alam mo, kahapon I was watching ni-research ko ang history ng Netflix. Okay? So, isang vlog natin yan. So, share ko lang konti. Isa sa mga, may competition din sa Netflix, like Disney Plus. Alam mo, isa sa mga aspect na nananalo ang Netflix over Disney Plus is yung malilit na bagay, detalye na na-enjoy ng customer ng Netflix kaysa sa Disney Plus. For example, sa Netflix, yung parent, meron siyang access. Meron siyang pwedeng i-lock na mga movies sa mga anak nila. And that's important as a parent. Diba? So, hindi niya pwede lahat ma-access. Ang daming mga movies, diba? Ang daming mga series na hindi pwedeng pambata. Diba? So, that's something na make it more satisfying, mas comfortable, mas may peace of mind yung kliyente. Diba? So, try to see, go back to your products, anong pwede sa product ko na masisiyan yung kliyente ko. For example, mga kliyente mo, mga estudyante, gusto na mga yan, yung milk tea, mas
creamier, di ba? Eh, didagdagan ko ng konti pang creamy, di ba? And they are fond of load, di ba? Kasi, alam mo yung editor ko, grade 12 lang yun eh. Minsan nahihiram yung cellphone ko, Dok, pwede ba may titingnan na akong free? Mahilig sila sa mga ganun eh, kasi nga, yung pera nila, sinesave talaga nila yan eh. So, yung 30 pesos, 50 pesos, it matters. So, ang suggestion ko, pwedeng free load, di ba? For example, 1 month ka nilang customer, or naka 7 times ka nang bili sa kanila. So, meron ka ng load. This is something like making your customer happy, satisfied, and na-excite silang magpunta. Di ba? So, ang problem kasi, kaya hindi natin itong magawa, kasi hindi mo nga ma-define sino yung kliyente mo. Sino yung kliyente talaga yung customer mo. So, you have to identify that first. Dapat malaman natin yun. Di ba? So, kaya nga iba, madaling magpa-promo eh. Di ba? Ang daming promo ngayon. So, pwede ka rin mag-promo, pero try to see individually, matreat mo ng maayos ang iyong kliyente. Kasi sila yung first sa listahan natin. Alright? So, mag-innovate ka. For example naman, services ka. Like in my case, I'm doing services like business consultation, like coaching. So, para yung kliyente ko naman masiyahan. So, after namin mag-usap, kasi normally 1 hour transaction lang yun eh. So, pag nagpa-coach ka sa akin, 1 hour, tapos na, normally ganun ang mga ibang coach. Pero sa akin, you can always message me, what is di ba, tanongin mo, Doc, pwede ba to, nagganto ako, one text, one message, ipagkakait mo sa kliyente mo. That's innovation on your products, on your services. Tayo, number 5, na applying innovation in your business. And what is the problem? Identifying your problem is your place. Diba? Try to be more innovative sa iyong lugar. Diba, may mga lugar nga nagpapa-repaint pa. Meron ako na vlog na yung dekada 50. Yeah, dekada 50 dito sa Bataan. Ang ganda, parang ang bumalik sa 60s, 70s. Ang ganda ng ambience. That's innovation. Diba? Scientists, ang ganda ng mga lalagyan nila ng mga pag bumili ka ng mga coffee. So, ang ganda ng mga lalagyan. That's innovation. Diba? So, yung lugar mo, yung upo ka sa kakaibang upuan, like yung isa dito sa Bataan din, Sampalukan. So, babalikan niya doon sa dating mesa na mahaba, tas upuan mahaba, walang sandalan. That's innovation. So, ang dami natin pwedeng gawing innovation in your place para puntaan, pag-usapan, kailangan pinag-uusapan ng lugar natin, okay? Alright, so Delivers, ito yung how we apply innovation, okay? So, you don't need technology, you don't need software, you don't need apps, you don't need, expert. Pwede ka mag-innovate in its simplest way, okay? Just try to sit down and alamin mo anong problema ng yung restaurant, ng coffee shop, ng t-shirt printing, ng overrun, o kung ano may negosyo mo, alamin mo kung anong problema, then dun ka magpasok ng simple innovation, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago, tumula nating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go!